Ayan guys, ito ngayon yung bago dito sa Maria Clara, dito sa Tinawagan Hills. Ayan guys. Yung kanilang mga cottages. Ayan, may nakasulat. Very good po sila dahil may nakasulat na friendly reminder, clean as you go. Ayan, from Maria Clara's campsite and V Farm at Tinawagan Hills. Ayan guys. So, ito yung kanilang pangalawang cottage dito guys sa Tinawagan. Ayan. So, no problem guys kapag gabi kasi meron silang ilaw dito guys. Merong kuryente. Ayan. And dito guys yung hindi ko pa dito guys na experience kapag gabi. Meron sila ditong video okay. Ayan. Pwede kayo ditong jamming ng inyong family, mga friendships. Ayan guys. Oh. Meron din sila dito guys. Napakagaling dito guys kasi meron silang basurahan. Ayan guys, yung kanilang pwede din palaga dito guys magpabook dito sa Tinawagan Hills. Dito sa Maria Clara's Campsite and V Farm at Tinawagan Hills. Ayan, pwede din kayo dito guys mag-camping, mag-biking, mag-hiking. Ayan guys, discover new adventure. Ayan guys, pwede kayo dito guys mag-relax, mag-unwind. Ayan guys, mag-reflect and reconnect. Ayan guys, napakagandang mamasyal dito guys. Ayan, take a breather with nature. Ayan guys, o diba, napakagandang tanawin guys. And pwede din kayo guys magpabook dito sa Tinawagan Hills guys, dito sa Maria Clara's Campsite and V Farm guys. Pwede pala kayo guys magpabook. Ayan, just contact ang kanilang contact details guys. O ayan. Ayan guys, yung kanilang camping rules. O maganda guys kasi meron sila ditong camping rules. Ayan, quiet time from 11 PM to 6 PM. Ayan, kailangan nyo guys maging be nice to other. Ayan, relax and unwind, enjoy the sunset, secure belongings, clean as you go. Ayan. And then doon naman tayo guys sa for rent nila dito guys na mga for rent nila dito guys na mga cottage. Ayan guys, so ayan, napaka-secure ng kanilang pwesto dito guys. Diba guys, napaka-unique din ng kanilang pwesto dito. Napaka-unique ng pagkagawa nito guys. Diba? Eto pa. Meron din sila dito guys. Video okay. Ayan. Diba? Napakaganda dito guys ng mga kasama mo mga friendship mo guys. Ayan guys. Yung mga matagal na kayo guys hindi nakikita, pwede kayo ditong mag-jamming guys ng inyong mga friendship. Ayan, and meron din sila dito guys na CR. Ayan, always sila guys nagre-remind na clean as you go. Ayan guys, for women and for men na CR guys. So no worries po dahil meron din sila ditong ilaw sa kanilang CR. And pwede din kayo dito pala guys magluto-luto guys. Diba guys? Yung tinatawag na rapog dito sa amin, dito sa Baaw, Kamsur. Ayan, meron din sila guys ditong lababo. Ayan, napakaganda talaga dito guys mag-camp kasi
Parang kompleto na yung inyong pangangailangan guys. Ay nandito na guys. So kitang-kita ni Jun guys yung napakagandang view dito guys. At makikita nyo din dito guys yung napakagandang sunset. Ayan. Yung mga upuan nila dito guys. Mga upuan and yung mga table nila guys. O, semento. O, ayan guys. Ayan guys. So kami guys ay uuwi na. Dahil kami ay may pupuntahan pang iba ng mga pinsan ng aking asawa. So ayan guys, thank you so much for watching and hopefully ay nag-enjoy kayo sa pag-tour naman natin dito sa Maria Clara's Bee Farm. Ayan guys. Paki-share naman guys ng video na to guys para mas madami pang makapunta dito sa lugar na to guys. So matatagpuan lang po ito dito sa Lourdes, Baaw, Camarines Sur. Thank you so much guys.